Harap na. Yan! Uy, laglag nga mo. Yun na, Pinalo ganyan. Magandang araw sa inyong lahat. Andito si Canigro, dumayo dito sa atin mga gamba. Papabisita na ulit tayo. Miss na miss ko na si Taimendo eh. Iyon, suportahan natin mga kagamba. Malapit na ito mamonetize mga kagamba. Sana mga Thank you, boss. bilang na lang ng araw, monetize na ito. At mamibigay kagad ito ng mga giveaways. Mga kagamba, mga house in lot, mga lot in house, ganyan. Yan, subscribe na kayo. Yan. Yung kalabaw na may kariton, gano'n. May baka na mayroong pang araro, mga gano'n ang giveaway nito. Kasi magsasaka yata. Yung mga kagamba, mayroon kaming dalawang laban ni Canigro. Ayan o. Paglalabanin namin to mga kagamba, may thumbnail ba to? Oo, nakaya na. Pwede na i-share mamaya. Ayan, wag niyong kakalimutan mga kagamba mag-subscribe kay Canigro. Yan, thank you. Mabait na bata ito. Mabait na bata ito. Walang dalawang asawa, isang asawa lang ito. Yan. So yun, ilalabas ko na itong hindi yung ilalabas na itong gagamba. Yan, mga gagamba. Kasama yung akin dito. Ito yung saan? Ito medyo mabulto yung akin. Ay, hindi daw saan. Ay, yun ba? Ay, ibig sabihin malit yung akin. Ayun. Ay, hindi, tama lang siguro. Parehas ba? Yan yun sir, Cebu eh. Cebu ba ito? Sibuyas to. Sibuyas. Ayan mga gagamba. Oy, tumalon. Ayan. Okay, sige, pakawalan na natin. Game. Para Ito. nagbalik siya ulit sa lalagyan. Ito, tatay na yung line yan. Yan, ang gaganda ng busis ng mga manok kumaga. Malapit na yung katayin niya mga yan. Mga kalas lang yan na pinalaki ko yung pan-deliver kong sisi. Uy, nagbusikhan sila mga gagamba. Mukha yatang Tagalog. balik. Yan. Ay! Nagulantang silang parehas. Nagulantang silang parehas mga kagamba. Ayan na. Bumalik yung kay Canigro. Yun, bulto lang talaga yung sa akin. Kaya Puro mga butsyog mga kagamba eh. Butsyog mga gagamba ko eh. Ay, naglag ka agad, alas sapot. Para naman tayo hindi marunong mag-aawak nito. Laglag ng laglag. Lumaban ka! Hindi matakma. Wala, talo tayo dito mga gamba. Laglag ng laglag nga. Kasi panalo ako sa laglag. Oo nga, ika nga ni, Boss Happy Man, yan. Since pinamaraming laglag siya yung panalo. Laglag. Lamang ako sa laglag, mga kagamba. Wala gusto. Ay, wow. Yun. Pinalo, Ganyan. Sige. Banat. Lumaban ka. Bahala ka sa buhay mo pag di ka lumaban. Yan. Bahala sa buhay. Walang tutulog kayo dyan. Ayan na, nabilutan ka na. Ayan na. Ayan, nabilot ka na. Ayan. Pinabenta Ayaw lumaban eh. Ayan, buti Pero na. solid yung mga gagamba ni Taimendo. Kay Taimendo galing yan. Sinundot ko lang yan. Yan. Bumili tayo ng mga gagamba dyan kay Taimendo. Buti nga sa kanya. Ayaw lumaban. Ayan mga kagamba. Main event natin. Itong Ayan, meron pa kami isang laban mga kagamba. Shout out muna kay Kahibag. Yun, solid yung laban na yun. Grabe, pinanood bro. namin. Kumusta ka bro? Yun, Si mga bro. Kahibag. Si Makadiin. Ano bang pangalan nun? Spidey.
Ano ba to? Mga bag, si ano rin eh, si Full Wave Dexter ba yun, boss? Si Paul Dexter. Mm. Paul Dexter. Ba yun? Baba. Hindi natin nasa ulo eh. Wala tayong listahan eh. Susunod, maglilista kami dito mga kagambat. Mahina na yung memorya natin. Memory gap. Ba't tinatago ko? Ikaw magtago niyan. Iyo pala ito. Tingnan natin yan. Ayan, may pangalawa kaming laban ni Kanigro mga kagamba. Ito yun sa atin, syempre, bansag sa atin, Kanegro nga. Yan, Negrong Gagamba ilalaro natin kay Tatay Mendo. Sana lumaro ng maayos. Yan. Ayaw lumabas tong akin. Mukha yatang ayaw lumaban. Yung gagamba ko, Negro. Ayan. Kanya, Tigrian. Tigrian tong akin. Butchog na naman. Ayan, hilig tayo ng butchog. Game. Ayan, Ayan, pakawalan mo na. Para madali Sa na. payat. Uy, ang bilis tumakbo yung akin. Dulo agad. Uy. Dulo agad. Ginigising niya na yung sarili niya. Ayun na, nagharap na. Yan! Uy, laglag yung akin. Yan! Kumiskis ka! Ganda ng laban! Kumiskis Ay, ka! Grabe, ang ganda ng laban na yun. Ang bilis nung kanya. Alam niya may kalaban, Naaamoy niya agad, Binibentot na naman sa akin. Binibentot ulit na sa Tatay Mendo. Magaling tong gamba ni Kanigro. Sundot lang din po yan. Cebu yan, parehas Cebu. Magaling pala yung Negrong gagamba. Tutulog-tulog ka, Wala, hindi niya mahawakan mga kagamba. Ang bigat. Kung makakagat man yan, Hindi niya mahawakan mga Kanigro, mga kagamba. Lumampas lang. Lalaglag yan pagka. Wala. Solid. Maganda pala pag Negro yung gagamba mo. Matapang. Kanegro. Ay, Uy! no! Pumapalag pa yung Bakit akin. yun ang Pumapalag din. ano? Pumapalag din yung akin, Uy! Oo. Nababalbog Panalo kasi. na naman ako sa laglag. Nababalbog eh. Ayan. Yun Yun, Dadaklot ka kasi. Ano Dadaklot siya? nga siya kaso hindi niya maano. Lumalaban din yung akin. Natakot siya yung hapon. Oo. Buti na isa pin na. Oo. Wala ka ba diyang mas ano dyan tayo? Mas matindi. Oo. Hanapan natin. Post natin. Post muna natin pag nalaglag pa kay Tay Mendo. Yun na! Sinakmal nung... Sakmal na! Papatangin na yun sa akin! Sa kanya nasakmal, Ayan, nangulunto yung kanya, Nangulunto yung kanya, Walang iya. Nangulunto yung kanya, pati akin. Nadibdiban yung salita no? Laki ng katis. Nadibdib, tas sa akin naman nagalamay. Ayun, ayan Nasakmal, grabe. Ayan, nakita nyo mga gamba, parang hindi Hindi. Ayan, sige, magharap kayo ulit. Papasasaan ba? Yan ang titignan natin kung magkakaroon pa ng second fight yung ganyang laro. Pares na sila natulala. Yan, lakad. Lakad. Wala na, Yan. Pares silang balok. Ay, ito, tumalab ng binom nung down sa akin, natablan Yan na. ang problema niyan mga kanegro. Pag manghina ng gagamba, hindi na naglalaro. Ayan, Wala, hindi na natin hanapan ng kamats niya. Wala na eh. Wala na. Natigok din. Natakot kasi napalitan. Yun, pumalag na. Ayan, nagkagatan sila. Isang ganun lang mga kagamba. Tulala na, Tulala na yan. Wala na yan siguro. Lapitin natin. Wala na. Parehas wala na, Ayaw na gumapang. Kasi Yan, hindi naman pwede maglakad yan kasi gagambay. Lagapang talaga eh. Itatabla na lang natin yan, mga kanegro. Ayan. Wala nangyari mga gagamba. Yan, solid sa mga mga... Kanigro, mga gagamba. Wala. Talaga. Solid yung mga, Tatay Mendo line talaga. Solid talaga. Ayun, mga Pero, gagamba. Pingkaw eh. Wala. Sayang. Ito na, Naghihingal, Ayan, mayroon kami laban. Ulit mamaya ni Yan, nasa channel ko naman. ni Kanigro doon, panoorin doon sa channel niya, baka sakali doon dulo pa lang ng stick nagkakagatan na. Kumakagat na sa stick yan. Yan, bali stick. Salamat. Shoutout nga pala sa mga tropang vlogger natin dyan. Sa mga nag-umpisa na kagaya ko. Tuloy-tuloy lang tayo mga kanegro. Huwag kakalimutan lagi yung nasa itaas. Sino bang tumitigil? Si Brodma, Whitey. Yun. Yan, kamag-anak ni Blacky yun. si Gagamgal. Yan. Si Gagamboxing. Pupunta daw sa tournament yan kung walang gagamba dito sa akin. Si
Gagamba balik. Ano ba yun? Gagambong balik 90 to. 90s ba yun? So hanggang doon lang makakagamba. Utal-utal na tayo. Hindi natin alam kung babanggit. Baka mababanggit pa natin. Hindi mababanggit. Yung mga hindi dapat, yun kayo mabanggit. Si Dangbo, salamat sa shoutout. Ayan. Juwaya. Si yung kahibag ba yung boss? Si bro. Si bro, Ayan. Bro. Kumusta ka bro? Okay, so hanggang doon lang mga kamba. Maraming salamat. Hanggang sa muli.